Okay guys, so papakita ko sa inyo kung paano mag-make ng pancake. Ito guys, sunog-sunog. Sunog-sunog. Tsaka don't forget to like and subscribe. Pagkagawa na tayo ng pancake. Kailangan nyo ito. Ang nilagyan ko dito, dalawang flour, tsaka tubig, malamig na tubig, tsaka nilagyan ko pa ng sunog na ito. Ito. Parang masarap pa. Guys, sa inyo. Okay guys, ngayon i-flip na natin. Mag-wait kayo. Okay guys, ngayon pwede na natin i-flip at ilagay yan sa plate. Tapos lagyan natin ng butter. Ha? Oh, sige. Okay guys, bago kakainin na lang natin yung pancake. Ayan. Bumisita namin sa Paris Island, kung saan Governor Lili Maris Sarino nagpaabot na ng tulong ang lokal na pamahalaan sa mga namatayan. Bibigyan naman ng cycle ng sa nakaligtas. Ang mga nakaligtas. Sabi ko sana paghiwalay na ang cargo sa tapo. Ang cargo, kailangan lagyan ng trapal para hindi mabasa ang mga leaves. So ang tao, sa akin, dapat walang trapal dahil para kaya nila makalabas. Ang naging problema eh, sarado pala yan, parang ano, Sana naman, nung tumuo, hindi na makalabas. Tayo ang mga tulay na ito para
Balon mabata. Ano Hindi naman gagawin? sila detached sa atin. Gusto naman pa-investigahan nila sila Rodrigo Estrada at Rafi Tulfo ang insidente. Sabi pa ni Tulfo, naging pabayaan niya ang PCB at Marina gaya sa mga nakaraang trahedya sa karagatan. Ikaw siya po yung hapon. Ito yung mga pinagpalagi sa binungan. Nakastandby hanggang